What's up mga kalutuan? Magandang araw po sa inyong lahat. Muli, ako po si Jay, ang inyong kalutuan na mister sa aming channel Luto ni Mister, Luto ni Mrs. Ngayon po ay araw ng kalayaan, kaya Happy Independence Day po. So, ngayon po magluluto tayo ng Chicken Afritada. At ito po ang ating mga ingredients. Meron tayong chicken wings, chicken hearts, chicken liver, hot dog, green peas, bell pepper, potato, tomato, carrots, onion, and garlic. Okay mga kalutuan, ngayon po ay magluluto tayo ng Chicken Afritada. Ang gagamitin ko po ay chicken wings. Pero this time, sasamahan ko siya ng puso ng manok saka atay. Kaya medyo special na konti. Okay? Luto na tayo. Painit lang tayo ng kawali tapos lagyan natin ng mantika. Iprito muna natin ang patatas at carrots para medyo luto na siya. Yan. Pag medyo luto na, patayin muna natin yung kalan. Tapos, ahunin muna natin at iset aside. Tapos, bukasan lang natin ng mantika paggigisa. Ayan, pwede na siguro yan. Painitin ng konti. Tapos, maggigisa na tayo. Okay, gisa na natin ang paggigisa. Natin ang bawang. Yan, sibuyas. At kamatis. Ayan mga kalutuan, ayos ang pagkaagis natin. Ito lang natin yung ano. Lagyan natin ng paminta. At ng patis. At dalawang kutsara. Mamaya, pag maluluto na, magdadagdag tayong pampalasa gaya ng asin. Pagka medyo luto na ng konti yung manok, isunod na natin ang puso. At yung atay. Mapansin nyo mga kalutuan, yung kalahati ng atay, tinagtag ko. Tapos, lagyan natin ng konting tubig.
Pakulaan natin siya siguro mga 10 minuto. Lalagay ko na rin yung chicken cubes. Yan, after 10 minutes, haluin lang natin. Hindi. Idagdag na natin ang tomato sauce. Hindi ko siya nilat para hindi masyadong maasim. Tapos pakuluan lang natin ulit. Pero mga 5 minutes. Yan, nakalutaan. Pwede na natin idagdag lahat ng sangkap. Sunod natin yung hotdog. Yung siling pula. Green peas. At dagdag na rin natin yung niluto nating patatas at carrots. Pag kumulo, tikman natin para alam natin ang dadagdag nating panlasa. Yan, mga kalutuan. Itikman lang natin siya bago tayo magdagdag ng ibang panlasa. Lagyan natin siya ng konting asin. At syempre, para medyo may konting tamis, lagyan natin ng mga siguro kalahating kutsarang asukal. Ayos, mga kalutuan, maluluto na ito. Tikman natin ulit. Ayos na. Luto na ang ating chicken afritada na may puso at atay. Okay mga kalutuan, kakain na tayo. Patitikim natin kay Mrs. at kay Baby. Ayan o, atay, puso, manok. Sarap yan. Tingnan natin kung pasado. Lagyan natin ang sarap. Okay, ready na ang ating afritada. Kakain na tayo, mag-kain. At tawagin natin si Mrs. at si Baby. Nay, kakain na! Baby! Okay, mga kalutuan, patitikin natin sa kanila. Pero pray muna tayo. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Okay. Siyempre, Mrs. Yes. Tay. Ivory. At sa aking prinsesa. Hotdog. Sauce, tatay. Sauce. Sauce is life. Okay, Okay? try nyo na. What's the verdict? Ang sarap. Delicious, tatay. Wow! What is my verdict na? Wow! Double! Sarap. Ayan, mga sarap. Kaya mga kalutuan, try nyo pong magluto ng chicken afritada. Tapos lagyan nyo ng atay, puso ng manok. Tapos napakasarap. Kaya please like, Share. Comment. and subscribe sa aming channel. At
At huwag niyo na pong kalimutan, ipindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos namin. Maraming salamat po. God bless. Bye. Bye. Peace.